start. So, connected. Ayan. So, ito na. Kita nyo yan, guys. Yan yung sinasabi ko sa inyo kanina. Nagbago na. Ito sa van locking. Dito nyo makikita. Ayan. Meron dyan. Tingnan nyo. YouTube channel. So, ito na yung bagong update ni Globe. Hindi na naman natin ma-access si van locking or sweep frequency. So, ganun pa din yung gamit natin Globe Atom model ZLT-S10G. So, ituturo ko sa inyo kung paano na naman yun ma-access yung van locking at yung frequency. So, sa mga bago pa dyan, gustong lumakas yung signal nila sa Globe. So, panoorin nyo lang to. May matutunan kayo dito sa video ito. So, sa ngayon is yung gamit ko ay ibang model. So, hindi ko matuturo sa inyo dito sa desktop dahil nga yung model ko na ZLT-S10G ay ginamit ko sa isang window machine ko, Wi-Fi window machine. So, nasa ibang lugar siya na install ko. So, pupunta ako doon pagkatapos ko magbigay ng mga detalye dito sa desktop. So, sa CP ako mag-tutorial kung paano i-update or paano ano bang gagawin natin para ma-access muli yung van locking. So, huwag kayong mag-alala dahil yung PC na gagawin is parehas lang naman yon sa desktop. Walang pagkakaiba. Sundan nyo lang. So, ituturo ko lang sa inyo. Kailangan lang natin tong bagong file na to para ma-install natin dun sa settings ni Globe. Ito yung paraan para ma-access natin muli yung van locking. So, mada-download to sa drive ko. Ito yung link. So, ilalagay ko to sa description. So, pakita ko lang paano i-download. So, click nyo lang yung link sa description. Tapos, click nyo lang to. Download button. So, mada-download na siya. Click ko. Okay, wait lang. So, yun. Nag-download na siya sa baba. So, yan. Ito yung file na yun. So, ito yun. Pagkatapos ma-download, hanapin nyo lang. Ito yung Colmenero. Tapos, naka-zip siya. So, ma-open lang natin to gamit yung WinRAR or 7-Zip. So, I recommend sa ituturo ko sa inyo is 7-Zip dahil WinRAR is hindi siya pwede. Pwede siya makita nung laman sa WinRAR pero hindi siya ma-i-editan. So, nasa sa inyo na yun kung gagawin nyo to or hindi na, pwede na hindi na to nyo gagawin, pwede na proceed. So, ang mangyayari dito kasi is i-change natin yung logo. So, gamit yung 7-Zip, mag-download kayo kung gusto nyo. Then, open archive. Then, click. Then, dito sa etz_ro. Dito sa web. And then, sa image. Dito. Dito makikita yung, ito yung logo na lalabas doon sa ano doon sa pag-open nyo ng browser ng Globe. So, yung Globe at Home magiging ganito na yung logo. So, gusto nyo i-change to pangalan nyo ba? Or picture nyo? Pwede. So, ang gagawin nyo lang, i-drag nyo yung picture sa desktop. So, edit lang. Galabas tong paint. So, i-maintain lang yung size. So, pwede kahit sa ibang ano editor kayo, picture editor kayo mag-edit, basta important is the same size pa rin. Tapos the same name, huwag niyong baguhin yung size at name, baguhin niyo lang yung laman. So example dito, control and wheel mouse para zoom in zoom out, delete niyo to ng pangalan niyo, delete niyo yan, delete. So lagay kayo ng pangalan niyo or picture niyo, pwede din picture niyo. Kahit ano, basta hindi magbabago yung size. My name. Wait. My name. Ayan. Tapos to red. Tapos to yellow. Ayan. My name. Ayan. Sample lang yan, ha. My name. Tapos lagyan natin sa gitna. Tapos save. Ayan. So, ito na yon. So, ito
ito yung dati. So, papalitan natin ng ginawa mo. So, drag mo lang pabalik. Tapos, yes. Yan. So, nagbago na siya. Yan. Tapos, ano na. Close mo na. Tapos, ito. Okay. May lalabas dito. Okay, yan. Yan. So, balikan natin kung nagbago ba. Tingnan natin for sure. Yan. Nagbago nga. So, yan ha. Ganyan. Palitan yung logo kung gusto niyo. So, sa cellphone naman, paano ba i-download tong file na to? So, ipapakita ko sa inyo kung paano i-download yung file na to sa cellphone. Gamit yung cellphone. Kung mga iba nating mga viewers dyan, baka cellphone yung gamit. So, paano ba kung cellphone ang gagamitin? Paano ba mag-download? So, okay. Cellphone muna tayo. So, ito yon sa cellphone. So, kung i-click nyo yung link na nasa description sa video na to, so, pupunta kayo dito sa drive ko, sa Google Drive. So, tapos, click nyo lang tong file, yan, para papasok. Tapos, may download button dyan. Hindi ko ba ma-zoom? Hindi ma-zoom. Nandito yun, oh. Yan. Click nyo lang tong download button para mag-download na siya. Wait lang. Yan. Download. Na-download ko na kasi kanina kaya lumabas yun. So, tapos open na. Ito yung file. Okay? So, saan ba yung matatagpuan? My file. So, hanapin natin kung saan naka-install. So, punta tayo sa file manager. Tapos, hanapin nyo sa download. Kung wala sa download, tulad dito, wala sa download. So, dito tayo sa file. So, kita nyo sa taas. Nasa taas. Yan, sa taas. Yan. So, dalawa yan kasi. Sa taas. So, dito tayo sa file storage. Tapos, download. Download. Ito na yun. Yan. Yan yung file. So, okay. Paano ba ito gagamitin? So, doon na tayo sa doon tayo sa tutorial na. So, let's go. Wow! So, hello guys. Nandito na ako sa lugar kung saan nasaan yung modem ko. Yung kailangan nating i-update. So, kita ko lang sa inyo. Yan, yung window. Nasa loob nito. Yan. Nandyan sa loob. Hayaan nyo lang yung kumakanta guys. Ha? Dahil alam nyo na, matao dito. So, tara. Subukan natin. So, tapos ninyo nang i-download, di ba? Meron na kayong file. So, dito sa CP na gamit, hindi ko mapapakita sa inyo kung paano i-edit yung icon, logo. So, diretso na. Yung na-download nyo lang yung gagamitin ko, yung pangalan ko. So, pasok sa portal. 192.168.254.254. So yan, sa bago pa, yan yung IP address ng Globe. Pasok ka yun dyan. And then, dito, so logout muna para sa mga bago. Yes. Para sa mga hindi pa nakapasok dito. So huwag nyo lang pansinin yung mga nakikita nyo kung hindi pareha sa inyo. Dito may nakalagay Globe kayo dito, no? Yan, Globe pa yun sa inyo. So sa mga bago, huwag nyo lang pansinin kung anong kung hindi tayo pareha ng forma. So ito yung sabi ko kanina, nababaguhin. Yan, binago na. So babaguhin naman natin, depende kung papalitan natin yung picture kanina. So dito, login. Dito makikita yung login. Yan. So user, yung default default user is user, then default password is at nasa likod ng modem nyo yung default password, nakalimutan ko na, parang at, nagsisimula yata na yung at. So tingnan nyo na lang. So login. Then dito, yan,
Dito is punta tayo sa, teka, nakalimutan ko. Wait lang guys ha. Iisip-isip muna. Quick seating pala. Medyo ilang araw ko na rin itong na-update. So next. So hanggang sa magkaroon ng apply, tapos balitan natin dito. So click nyo lang tong parang lapis para ma-edit yung URL. So iris natin tama hanggang sa quick setting. Edit natin yung quick setting. Uy, nasali pa yung yan. Walang iwan lang yan. So dito is backup. Yan, backup data. Ano ba yan? Bakit back lang? Backup. And then data. Yan. Backup data. Hit enter. Yan, so pasok tayo dito, di ba? So dito natin 'yon ipapasok. Browse. Click browse. Yan. Hanapin natin yung na-download natin. Sana nakasunod kayo ha. Kung medyo mabilis ako, so ulit-ulitin nyo lang. Nandito na. Sana natin hahanapin yun. Hindi kasi ako sa cellphone nag-update sa akin. Sa PC kasi ako nag-update. Kaya medyo hindi ko pas, hindi pa ako sanay eh. Saan ba yung nahanapin yung internal? Meron bang may alam dyan? Basta hanapin nyo lang sa inyo rin. Alam ko sa inyo, alam nyo na. Sa mga PC user, alam na alam nila yan. So, try natin dito sa downloads. Kung nandito ba, ito nga. So, yan. Pumasok na, di ba? And then, update. Okay? Click update. So, nagre-restart na yung ano ko? Modem ko. So, sana walang connected dito sa window ko. Baka puputol mawawala ng connection yun bigla dahil nagre-restart yun. Okay, tagal. So hintayin lang natin guys tapos siya mag restart, nagre-reboot yun dahil may nilagay tayong bagong ano ba tawag dito, nilagay natin yun, firmware. Unsa na? Ano yun? Okay, your log out. Okay na. So, nag-restart. So, connected. Ayan. So, ito na. Kita nyo yan, guys. Yan yung sinasabi ko sa inyo kanina. Nagbago na. So, kung gusto nyo rin yan, so, gawin nyo lang. Kung nakikita nyo yung sigumo, lagyan muna tayo. So, sa mga gustong or gagamit ng Gumo SIM, sa Gumo SIM, mapapansin nyo yung wala yung Gumo. Gumo SIM yung gamit ko. Tapos, yung disadvantage lang ng nilagay natin is every mag-restart yung modem natin is hindi siya makahanap ng signal. Dapat nating puntahan muna sa ban locking para makahanap siya ng signal. Yan, tingnan nyo. Ikot lang ng ikot na. Sa mga bago is, click nyo lang yung device settings. And then, dito sa taas yon device settings. And then, dito din advanced settings. Ito sa ban locking. Dito nyo makikita. Yan. Meron dyan. Tingnan nyo. Ikot lang ikot. Sa mga bagong papasok pa lang dito is naka-check yan lahat. Sa mga bago pa lang, sa hindi pa lang alam tong ban locking, to ban locking. Naka-check yan lahat sa inyo, sa mga bago pa lang. So, ang technique dyan, ano ba yung kumakanta? So, ang technique nyan guys is, uncheck nyo lang yung iba, tapos mag-iwan kayo ng isa, dito kayo muna sa ban 3, tapos apply, click nyo apply. Yan, okay. Tapos dyan sa taas, tingnan nyo yung connection, nawawala, tapos magre-restart yan kung meron man signal sa inyong lugar dahil hindi tayo pareha. Dito sa akin is limited service lang yung band 3, so wala siyang napipick up na signal. So kung sa inyo meron, so gawin nyo lang is
connect kayo sa punta kayo sa speed test, tapos speed test nyo, meron na nagsasagap. Speed test nyo kung ano kalakas, tapos ilista nyo. Gawin nyo 3 times para makuha talaga. Tapos ano, ano to, ilista nyo sa papel kung gaano kalakas yung frequency, ano, Mbps na nasasagap niya sa band 3. Tapos ulit-ulitin nyo lang, uncheck nyo si band 3, then band 8 na naman, apply, then band 40, apply. Speed test mo lahat kung sino yung pinakamalakas. Tulad ko dito sa amin is pinakamalakas is si band 41. So yan lang yung ititira ko at mag-stay na ako dyan. Hindi na ako alis dyan dahil dyan mabilis yung internet connection ko. Yun, tingnan nyo, nag 3 bars. Bakit hindi na full bars, tanong, baka itanong nyo. Dahil itong lugar ko is medyo kalayuan sa city, so siguro wala nang dahilan. So yan guys, sa mga naghintay sa video ito, salamat mga boss. So, sa mga bago dyan na hindi pa naka click ng subscribe button, pakisubscribe button naman para makatulungan din nyo ako dahil malapit na nating ma-reach yung 1K subscription. Thank you so much guys, God bless you all, bye bye.